umaga po sa inyo lahat. Ako po si Ma'am Rose na inyo pong napapakinggan sa radyo sa DWBL 1242 kHz Monday up to Friday 7:30 to 8 sa radyo. Napapakinggan nyo po ako sa aking pong FB account. Kung nais nyo po akong mapanood, ay hanapin nyo lang po yung FB account ko, Patnubay sa Kalusugan. Ugali nyo i-like tsaka i-share. Ganun din po sa aking YouTube channel. Hanapin nyo ako sa aking YouTube channel. Ang pangalan ko po sa YouTube channel, Rose Alfonso. I-click nyo lang yung subscribe para ma-notify kayo sa aking mga bagong video at para mapanood nyo yung series ng lecture ko. Ako po si Ma'am Rose, isang health educator, member ng KBP, kapisanan ng mga broadcaster sa Pilipinas. Bilang isang health educator, ako ay nagtapos ng Bachelor's of Education degree at nagpatuloy mag-aral ng public health at nag-aral ng natural medicine sa Jensen International Institute of Health sa Escondido, San Diego, California at nag-attend ako ng seminar about natural medicine sa Waymar Institute, Sacramento at alternative medicine sa Palm Springs, California. Prevention is better than cure. We need education more than medication. Bilang ako po health educator, hindi ako medical doctor, hinihimo ko kayo na mag-research, magbasa. Meron tayong libro, Natural Remedies Encyclopedia, 11,000 home remedies ang laman nito, may 730 diseases ang kanyang nilalaman, hard book, 4,800 po halaga nito. Meron din tayong mga Tagalog na libro, Healing Wonders of Water. At maganda po, kung marami kayo gusto nyong matuto, marami kayong malaman tungkol sa natural remedies, magbasa kayo ng ating Health and Home Magazine. Yan po yung mga books para ang purpose po nito ay para madagdagan ang kaalaman nyo tungkol sa natural medicine. Tulad po na sabi ko, ang kalusugan ay kayamanan, dapat po natin itong pag-ingatan. Kaya health is wealth. Yan po ang lagi kong sinasabi. Kaya ngayon po ay nais nating talakayin ito pong katanungan ni Josephine Santos. Doktora Rose, good PM po. Ano yung mapapayo ninyong asawa ko? Mataas ang creatinine, mataas ang uric acid, ang kanguria at cholesterol. At nagmamanas na yung kanyang binti at paa, mababang hemoglobin at high blood pa. Amlodipine po ang maintenance niya. At umiinom na rin siya ng vitamin C, B complex, at saka yung cranberry capsule, fish oil, may prostate at nadagdagan pa to ng charcoal. Please advise po kung anong dapat kong gawin. At sabi ko, pa-check up na ultrasound po yung kanyang kidney. Ngayon, ang nakita po dito, meron siyang diffuse renal parenchymal disease, both kidney. At meron siyang lithiasis. At saka meron siyang cortical cyst sa left kidney niya. Ito po ang mga nakita ng pa-ultrasound ng kanyang asawa. Nais po natin munang talakayin, ano po ba ang function ng ating kidney? Ang ating kidney, meron pong important role ito sa ating sa ating kalusugan, no? Ano po ba ang role nito sa kalusugan natin, itong kidney na ito? Ang kidney po, ito yung nagfi-filter, sumasala sila ng dumi, nakokolekta ito sa ating dugo. Ang ating kidney, siyang nagre-regulate ng blood pressure. At ito ang nagpapataas ng ating red blood cells. Merong chemical na pinuproduce ang kidney natin para mag-produce ka ng red blood cells. Kaya yung po ang dahilan, sabi nyo, ang inyong asawa ay anemic siya, di ba? Sabi niyo pong ganon, anemic siya, tapos nag-high blood siya, at mataas ang kanyang creatinine, mataas ang kanyang cholesterol, at saka po, ang baba talaga ng hemoglobin at high blood pa. Kaya pag mayroong problem ang kidney mo, nagiging anemic ka, mababang hemoglobin, kasi ang nagre-regulate ng blood pressure mo, nagpapasigla ng pag-production ng red blood cells, production, pagbabalanse ng electrolyte sa ating katawan ay ang ating kidney. Kasi po, ang merong sensor sa ating kidney cell, sila nagre-regulate, nagko-control kung gano'ng kadami ang tubig na ilalabas at kung paano ito ay i-retain sa ating katawan. Kaya nga po, yung mga tao na gusto nating panatilihin
na mas na, na maging healthy ang kid, 'di ba? Sabi natin, prevention is better than cure. Nakakatulong po talaga sa mga patient, yung kidney natin, sabi nga na ito po ay kailangan, no? Meron kang adequate na water na iniinom. Ang ito para maging clear yung ating ihi. Kaya yung pong ating kidney, meron silang tinatawag nating erythropoietin. Itong erythropoietin na to, ito ay hormone na gumagawa sila ng red blood cells na stimulate naman ng bone marrow. Ang buto natin, meron special cell na responsible sa pagmo-monitor ng oxygen concentration sa ating dugo. Kaya ito importante, no, sa kalusugan natin para maiwasan ng kidney stone, ang kidney problem. Habang wala kang kidney problem, ngayon healthy pa tayo para hindi ma-damage ang ating kidney. Napakahalaga na umiinom tayo ng tubig at saka nag-e-exercise tayo. Kasi nga po, pagka nag-e-exercise ka, sumisigla yung ating bone marrow. Pagka maging meron kang enough water, nag-e-exercise ka, yung kidney natin meron special cell responsible sa pagmamonitor ng oxygen concentration sa ating dugo. Kaya pag nag-exercise ka, umiinom ka ng tubig, ito'y maganda sa ating bato. Kaya pagka nagkaroon ka ng kidney failure, ito yung condition. Pag sinabi mong kidney failure, ang kidney mo, hindi na siya nagtatrabaho. Ito po ay hindi na niya nasasala yung dumi sa katawan. Kaya sabi mo, mataas ang creatinine, mataas ang uric acid. Kaya sa taas ng uric acid niya, ng creatinine niya, ito yung mga waste product na hindi na nasasala ng kidney. So, pag hindi na nasasala ng kidney, yung dugo mo, yan, tatas na yung creatinine, tatas na uric acid. Kaya, anong causes po nun? Ang isang cause po nun ay ang pagtaas ng presyon ng dugo. O kaya, diabetic. Dalawang major factor na nagko-cause ng kidney disease, high blood pressure and diabetes. Na ang kidney failure po, ito ay complication ng chronic diseases. Maaring ito po ay nag-i-stop yung function ng kidney mo dahil meron kang ibang karamdaman. Kaya ito po, alam mo yung pre-renal kidney result, ito ay na-decrease ang blood supply do sa kidney niya. Okay, paalala mo na po sa ating activated charcoal. Alam mo yung activated charcoal natin, ito'y very effective na natural remedy as a home treatment sa digestive problem. Sa mga food poisoning, sa diarrhea, sa kabag, sinisikmura ka, dinidighay ka, maasim ang sikmura mo, may bad breath ka. Para iwas tetanus sa sugat or impression, pag nasugat ka, ugasan mo mabuti ng tubig at sabon, nakagat ka ng aso o nakalmot ka ng pusa. Ang unang-una mong gawin, tubig at sabon, hugasan mo para matanggal yung infection doon. Pagkatapos, buhusan mo ng betadine o kaya agwaksinada, tapos bubura mo ng activated charcoal yung sugat. Para ang ginagawa po kasi ng activated charcoal, tinatanggal yung toxin, bacteria, ina-attract niya to, tinatanggal niya sa ating katawan. Katulad na meron kang amoebiasis, very effective pong activated, uminom kayo ng activated charcoal. Kasi pong activated charcoal, nag-absorb siya ng thousands of substances na para iwas ang hangover, overdose sa gamot. Kapag kinain ka na allergic ka, hindi ka ka, nahirapan ka huminga, inom ka kagad ng tatlong activated charcoal, mapapawi po yung inyong nararamdaman. Okay? Kaya ngayon, yan po'y available po yan sa atin sa Lagman Building. Paano nyo po mabili? Kayo, kung kaya taga Metro Manila kayo, sakay lang kayo ng LRT, baba kayo ng Blumentritt, no, LRT station. Nasa kanto lang yung Lagman Building. Ang palatandaan, may 7-Eleven sa baba at may security guard tayo doon, si Moss, laging nakaupo doon sa pintuan, paakyat doon sa office. Sa kanya po kayo bumili. Nandun siya araw-araw, Sunday up to Friday, from 7 o'clock in the morning hanggang 7 ng gabi. Kasi ako po, once a week lang ako sa Lagman Building, 2 hours lang ako doon. Maliit lang po yung office natin doon. Totoo talaga, napakaliit lang. Kasi nga, dahil 2 hours lang ako a week doon, kaya once a week pa. Para mabigyan ko kayo ng oras, makausap nyo ako. Every Thursday, nandun ako, 10 to 12, para mabigyan kayo ng tulong. Okay?
O kaya kung malayo kayo, nasa malayong probinsya, nasa Mindanao o sa Cebu o ano, Visayas, pwedeng i-deliver to 3LBC. Siyempre po, may shipping fee ang LBC. So, bab kayo po ang magbabayad noon, no? Ito pong mga isang sakit na result ng ultrasound ng asawa mo, meron siyang diffuse renal parenchymal disease. Ano po itong diffuse renal parenchymal disease? No, ito yung nakita sa asawa mo. Ito pong renal parenchymal disease, ito po yung nag-spread out yung damage dun sa outermost internal region ng kidney niya kung saan yung nagsasala at nagkakaroon ng urine formation. Yung tagasala ng kanyang yung kanyang ng ihi niya, nandun, yun po ang na-damage. Kaya ang tawag doon, diffuse, ibig sabihin ng diffuse, nag-spread out na yung damage doon sa mismong sumasala ng ihi doon sa kanyang kidney. Alam mo yung bato natin, parang bean shape. Ito po ay parang kasing laki ng ating kamao. Ito ay nasa ilalim ng ating rib, no? Sa ating tadyang, dito sa magkabilang side ng ating gulugod. Ang healthy kidney, nagfi-filter ng kalahating tasa ng dugo every minute, ha? Every minute. Every minute, ang ating kidney, nagsasala siya ng kalahating tasa ng dugo para tanggalin yung dumi at yung extra water, yung naging ihi, at tinatanggal po ito. Ang renal parenchymal disease, ito ay common cause ng secondary hypertension. Kaya nagkaroon siya ng renal parenchymal disease dahil sa kanyang hypertension. Itong hypertension na to, maring meron pa siyang another, bawa mataas laging uric acid mo, maaring meron kang sugar sa katawan, no? Na ito yung mga secondary hypertension. Kaya yun, nagkaroon ka ng, kaya nga po yung renal parenchymal disease, ito yung common cause ng secondary hypertension. Kaya pag high blood ka, hindi mo na-check ang blood pressure mo, pwedeng ma-damage ang kidney mo. Lalo na po pag ang blood pressure mo umabot ng 180, 190, 200, delikado yan. Madadamage talaga yung kidney mo dyan. Paalala mo na sa vitamin C. Alam mo, vitamin C natin with rose hips, citrus, and bioflavonoid. Alam niyo po, ang vitamin C ay napakahalaga sa lalo na ngayon, nag-uuso po yung NCOV, mga virus. Para lumakas ang ating immune system panlaban sa infection, meron tayong NK cell. Ano itong NK cell? Natural killer cell. Itong natural killer cell natin, ito po yung built-in mechanism ng katawan para labanan mo yung infection. Kaya nga po meron tayong itong white blood cells, the soldiers of the body. Ito yung namomobilize ng ating katawan. Sila yung nagro-ronda para atakihin nila yung mga pre-radical na pumasok sa katawan. Kaya pag malakas ang immune system mo, dahil meron kang vitamin C, very interesting po, ito yung antioxidant to fight free radical para ma-prevent ang damage ng ating cell, sanhin ang mga sakit na pumapasok sa ating katawan. Kaya po itong vitamin C na to, ginagamit ng ating katawan para depensahan tayo sa mga sakit. Kaya para hindi tayo ma-damage, para hindi tayo tumanda, hindi tayo magka-cancer, hindi tayo magkaroon degenerative diseases, at hindi tayo mamatay. Kaya ang vitamin C, ito'y lumalaban sa pre-radical na itong mga mapamuksang sakit sa katawan. Kaya ito pong vitamin C natin ay 1,000 milligram. Isang bote nito ay 90 tablets. 750 po kung bibili nyo to sa atin sa Patnubay sa Kalusugan. Yung activated charcoal natin, 100 pieces, 450 pesos lang po ito. So, punta lang po kayo doon sa Lagman Building para mabili nyo to. O kaya kung gusto yung magpa-deliver, mag-chat lang kayo sa akin sa FB account ko sa Patnubay sa Kalusugan. Doon kayo mag-chat kung interesado kayo magpa-deliver nitong ating mga produkto na to. Kaya inuulit ko po ang hypertension. Kaya po nagiging dahilan ng pagkaroon ng kidney problem. Kasi po, pagka high blood ka, apektado talaga yung filtering unit ng ating kidney. Nawawasak sila, no? Yung mga ugat, arteries, and heart natin, apektado pag hindi makontrol ang hypertension mo. Kaya hypertension associated ng renal parenchymal disease, ito'y complication
ng tinatawag nating interstitial renal disease. Na-accelerate ito yung renal function niya, no? Kaya nga po meron din siyang ano, namamaga yung tubo, no? Yung pag ng inyong kidney tubules, no? Ang main function ng ating kidney, magfi-filter talaga ng dugo at nagre-reabsorb ng water at mga important organic substances mula sa filtered blood at na tapos pagka ito po tinatanggal sa katawan pag hindi kailangan ng ating katawan. Kaya nga po itong mga tubules na nakikita sa ating kidney, once na pumasok ang dugo sa ating kidney, merong mga cellula nagfi-filtered ng mga large protein. Pagka pumasok ito, itong mga tubules na to, sila ang nagre-regulate. Kaya pag itong mga tubules ay may diferensya, maraming protein na lumalabas sa ihi, kaya meron kang albumin, meron kang lumalabas ito, no? Kaya nga po, bisan itong interstitial nephritis, ito yung sakit ng asawa nyo, ito yung sudden or chronic na sakit sa kidney po. Okay, paalala muna po sa ating lecithin. Alam mo ang lecithin, ito'y natural source ng choline, important role sa pag-boost ng memory. Kung mabagal ka mag-isip, ikaw ay ano yung bang ulyanin ka para maiwasan ng Alzheimer disease, para ma-activate yung sluggish mind, ma-improve ang memory mo, kailangan po meron kang lecithin. Ito'y napakahalaga para mag-produce ng vital neurotransmitter na acetylcholine. Ito responsible sa memory storage and retrieval, very effective sa nerve signal sa maraming area ng ating luta. Ang lecithin nagpo-promote ng better concentration and memory, beneficial sa mga estudyante at matatanda na gustong magkaroon ng ma-enhance sa memory skill. Available to ito sa atin sa Lagman Building. Bali, 750 po isang bote nito, 100 na piraso. Ang composition po ng ating utak, 30% ay lecithin, no? Kaya ngayon, kung kayo po ay merong mga maraming mga sakit, apektado yung kidney, at ina-attack talaga yung glomeruli. Yung glomeruli, ito po yung tiny unit within the kidney na kung saan ang dugo ay nalilinis. Yung glomerular diseases, ito yung condition, maaaring ito yung genetic or environmental causes. Kaya itong glomerulus, ito yung mga small blood vessel, tinatawag natin capillaries, doon mismo sa ating kidney. Kaya ito po, ang dugo pumasok dito sa capillaries ng glomerulus, ito po ay, ito na yung trabaho ng tagasala sila. Kaya po kayo ay meron tinatawag, alam mo doon sa kidney natin, within the kidney, meron parang petal o bulaklak na doon sa, doon nakokolekta yung ihi. Pagka itong mga petal na to, parang meron petal doon sa kidney mo, meron mga 6 to 10 na parang ano yung, para siyang may planggana na ganon, may 6 to 10 doon. Kaya lahat na nasa sala ay napupunta doon. Ito yung lumalaglag doon sa parang pinaka-petal ng ating kidney. Kaya ngayon, pagka ito po ay na-damage, no? Yun na po ang diferensya. Kaya yung asawa nyo nagmamanas, namumutla, kasi itong mga filtering unit sa kanyang kidney ay damage na. Okay, paalala muna po dito sa ating Super B Complex. Ang Super B Complex natin, ito po ay energy production, B1, B6, B7. Sila po yung cofactor for different metabolic enzyme involved sa generation of energy galing sa metabolism ng pagkain natin. Kaya pag kulang ka ng Super B Complex, madali kang manghina, mahapo, hingalin. Sa nervous system natin, ito pong Super B Complex nire-required sa higher mental functioning. Kaya may iwasan natin ng panic attack or stress or mag-worry o lagi kang ninenervyos. Sa digestive system natin, ang Super B Complex, tumutulong para mag-release ka ng gastric acid para yung mga nutrients sa pagkain ay makuha. Kaya pag anemic ka, di ba sabi yung asawa nyo po ay mababang hemoglobin. Tumutulong ang Super B Complex sa formation ng hemoglobin. Kaya yung mga anemic, lahat po talaga ng may kidney problem, namumutla dahil nga po
yung ating kidney merong produce ng chemical para mag-produce ng red blood cells. Since na may problem ka, hindi ka talaga makaproduce, kaya tumutulong po ang super B complex sa formation ng hemoglobin. Merong mga natural remedies na pwede yung gawin. Nasabi po yung cabbage, ito'y popular na gulay. Ito pag merong kidney failure, itong cabbage, meron siyang powerful antioxidant. Pinoprotektahan niya yung body cell mula sa mga free radical. Lalo na po yung red cabbage. Ito po'y merong, ayon sa report, ay ito'y nakakatulong para ma-reduce ang blood pressure. Ito ang sabi, it's good for the kidney. Yung cauliflower din, ito din po'y magandang veggies sa mga chronic kidney disease. Dapat kumain ka nito dahil mataas ang fiber content. Ang cauliflower, ito daw po ay nakakapag-improve ng ating digestive system. Ayon sa pag-aaral, ito din daw po'y lumalaban sa cancer. Itong cauliflower, mayaman sa vitamin A, thiamine, riboflavin, niacin, vitamin C, calcium, iron, phosphorus, na be-benefit ang ating kalusugan dyan, no? Kaya ito rin pong yung marami pong pating aloe vera. Alam mo, aloe vera, isang wonderful natural remedy sa kidney failure. Ang major source ng vitamins na kukum sa aloe vera, vitamin C, vitamin A, vitamin E. Nasabi itong aloe vera extract na to, meron siyang anti-inflammatory, antibacterial, and antiviral effect, no? Ito pong aloe vera na to, alam mo, pagka napaso ka, kaskasan mo to ng aloe vera, mabilis gumaling yung sugat, yung napaso ka, mabilis gumaling, hindi yan magpapaltos. Kasi ako po may tanim na aloe vera dito sa aking paso. Pag napaso ako, kinakaskas ko kagad ng aloe vera, mawawala yung hapdi at sakit, hindi ito lumulobo. At very useful na treatment yan din sa constipation and gastrointestinal disorder. Di ba may gel yon? Ako sinisip-sip ko yun eh. Kapag sinisikmura ko, ang laking tulong talaga ng aloe vera. Pag nangangati ako, pwede ko rin nilalagay ko rin sa buhok ko yon para madulas. Alam mo, ang vitamin C, maganda po ito sa treatment ng chronic disease. Ang vitamin C, antioxidant, para ma-prevent ang free radical damage. Ito'y nakakapagpalakas ng immune system. Pag may sugat, madaling gumaling. Kaya po, magkakain ho kayo ng mga natural source po ng vitamin C, yung oranges, yung broccoli, strawberry, cantaloupe, mayaman yan sa vitamin C. Pero kung meron kayong supplement, mag-take kayo ng supplement ng vitamin C. Dine-recommend ako po yung ating vitamin C 1000 na bibili sa Patnubay sa Kalusugan. Alam mo, ang sabi nga, pagka kayo'y merong kidney problem, yung 1.5 na tubig, yan po ang ganyan lang ang pwede yung inumin, no? 1.5 liter a day yon. Ito yung makakatulong para ma-reduce ang kidney disease at para mag-promote ng function ng kidney niyo. So huwag niyo nang hintayin na ma-damage ang kidney niyo. Kaya pag high blood ka, dapat controlled na agad ang blood pressure mo, dapat meron ka na maintenance. Hindi yung kung kailan ka nag-high blood, dun ka iinom. Kaya pagka nasabi na, maintenance mo to, kaya huwag mong alisin. Alam mo, very effective po yung bawang sa may mga kidney problem. Ang gawin nyo lang po, high blood ka, mataas uric acid mo, mataas ang cholesterol mo, may kidney problem ka, magdikdik ka lang ng bawang. Isang butil ng bawang, dikdikin mo ng pinong-pino. Ilagay mo sa kutsara, pigaan mo ng kalamansi, lagyan mo ng honey, sundan mo na isang basong tubig na maligam-gam, uminom ka nito, maaring before meal or 30 minutes before meal or 1 hour after meal, inumin mo yung ating yung garlic. Nakakatulong ito para labanan ng kidney problem, no? Malaking tulong po ito. Magkaroon kayo ng healthy diet, vital role ito sa treatment ng chronic kidney disease, no? Sabi po ng researcher, yung healthy diet for renal failure, kailangan meron kang prutas, may gulay, fish, no? Iwasan nyo lang po yung too much tulad ng baka, baboy. Huwag na kayong kumain yan. Pagka meron kang kidney failure, huwag kang kakain ng hipon, alimango, alimasag, tahong talabapusit. Huwag ka nang kumain yan, lalo na yung red meat. Number one kalaban mo yan, no?
Kaya never magtake ka ng red meat, sugar, and too much salt, no? At saka mag-exercise ka, no? Ang exercise like walking, yoga, ganun, nare-reduce yung anxiety at depression. Ang physical activities na e-enhance yung muscle growth and nadidecrease yung breakdown nila. At tumutulong din ito sa cognitive performance mo. Ang regular exercise, magkakaroon ka ng improvement sa chronic renal failure. Like walking lang, lakad, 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 at magbilad ka sa araw. Yung vitamin D sa araw plus your exercise everyday, pag kaya mo lumakad, kahit na pag napagod ka, magpahinga ka, tas lakad ka ulit, tas lakang humihinga ng malalim, no? At malaking, alam mo, nakita din nila yung asparagus. Ito po yung magandang home remedy sa kidney damage. Meron siyang good source of vitamins, mineral, and vitamin K. At meron siyang folate. Naririnsa ang blood clotting at nagpo-promote ng bone metabolism, no? At saka yung ginger po, common ito. Ang ginger po, meron siyang amazing agent, no? Meron siyang tinatawag na gingerol. Napipigil din po development ng colon cancer dyan. Meron siya anti-inflammatory. Ang ginger nagpo-protect sa chronic kidney failure. Kaya mag-inom po kayo ng ating ginger tea. Inom lang kayo, magdikdikan ng luya. Yung kaya mo, isang kutsara ng dinikdik na luya at isang kutsara ng dinikdik na turmeric. Pagsama mo to, pakuluin mo yan sa 3 tasang tubig at inumin mo yan the whole day, no? Malaking tulong po ito sa inyo. Pati yung buhok ng mais, inumin nyo po itong buhok ng mais. Meron siyang it nagpo-promote ng urine flow at nagtatanggal ng toxin at waste sa kidney po ninyo. Try nyo po yan, yung mga supplement na yan. Malaking tulong na magagawa sa inyong kalusugan. Yung ating pong omega 3 fatty acid, meron siyang anti-inflammatory . Alam mo, yung omega 3 fatty acid, ito yung supplement na good for the heart, no? Para ma-maintain yung elasticity ng ugat, maiwasan maputukan ka ng ugat sa utak, para hindi magbara yung mga ugat natin, para iwasan ng blood clotting, di ba, nagko-cause ka ng cardiac arrest dahil doon, heart attack, meron nag-clot na dugo sa brain o nag-clot ng dugo sa heart mo, no? Heart attack and stroke, to prevent that, mag-take ka ng omega 3 fatty acid. Meron din siyang anti-inflammatory. Kung di ba, meron sakit tulad ng allergy, tapos yung eczema, merong inflammation, arthritis, di ba? Mag-take ka ng omega 3 fatty acid. Itong omega 3 fatty acid, ito po yung maganda rin sa mata natin at maganda rin ito sa ating mga tuhod para hindi ka mamaga ang mga tuhod natin. Arthritis, anti-inflammatory yan. At available po ito sa atin sa Lagman Building. Kayo po ay ugaliin po ninyo na makinig palagi sa akin everyday, no, sa radyo 7:30 to 8 Monday up to Friday, sa aking FB account Patnubay sa Kalusugan. Mapapanood nyo ako sa Facebook, basta i-click nyo lang yung hanapin nyo lang po yung FB account ko Patnubay sa Kalusugan. Doon kayo mag-chat at doon kayo mag-message kung meron kayong mga concern about health, anong gusto nyong i-discuss ko, doon nyo po malalaman, doon kayo makipag-ugnayan sa akin, sa aking FB account, no? Doon sa Messenger, na doon, makikita, meron po, no, para makipag-ugnayan kayo sa akin. Pag every Thursday, ako'y nasa Blumentritt, doon sa Lagman Building, 10 to 12, para makausap nyo ako, makita nyo ako, magpa-check up kayo, mapayuhan ko kayo sa inyong karamdaman. Tulad po na sabi ko, ang kalusugan ay kayamanan, dapat natin itong alagaan. Sa akin pong YouTube channel, hanapin nyo po Rose Alfonso, i-click nyo yung subscribe para ma-notify kayo sa aking mga bagong video. At kung gusto nyo mapanood yung series ng aking mga lectures, ay panoorin nyo po sa aking YouTube channel. Kung habang nanonood kayo sa akin ay merong mga advertisement kayo nakita, hayaan nyo lang po itong i-play, huwag nyo pong escape para supportahan nyo po ako sa aking program, para syempre yung mga advertisement na pumapasok sa aking program, tulong po sa pagbabayad natin sa radio. Ano po, malaking tulong po ito sa akin. Kaya ngayon po ay dadako tayo sa ating food for thoughts bilang pagwawakas sa ating programa. Itong mga sabi ko nga,
no miracle drug can cure worry except faith and trust in God. Sabi po sa Joel chapter 2 verse 20, verse 13, at papagdalamhatian ninyo ang iyong puso at hindi ang mga damit ng iyong hapakin. At kayo magsinumbalik sa Panginoon ng iyong Diyos sapagkat siya'y maawain at puspos ng kahabagan, banayad sa pagkagalit at sagana sa kagandang loob at nagsisisi siya sa kanyang kasamaan. Alam nyo, tayo po bilang anak ng Diyos, tayo po yung mga Kristiyano, manumbalik tayo sa Panginoon. Kung puro tayo problema, ang dami nating depression, ang dami nating stress, na ang dami nating kulang sa buhay natin. Kaya sabi ng Panginoon, bumalik tayo sa Panginoon sapagkat ang Diyos ay puspos ng biyaya, kahabagan, di siya madaling magalit, sagana sa kagandang loob, at siya po ay sa mga pag tayo nagsisi sa ating kasalanan, tayo po ay kanyang tatanggapin. Magandang umaga po. Ako po si Ma'am Rosa, nagpapaalam. Nawa po ang pagpapala at patnubay ng Diyos sa sumaten sa buong maghapon. Magandang umaga po sa inyong lahat.